At sa punto pong ito ay pag-usapan po natin ang update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go. Una nga po dyan mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. binigyang-diin ang kahalagahan ng regular na paglalabas ng mga updated na flood and dam situation reports mula sa PAGASA. Ito po ay bilang paghahanda sa posibleng pagbaha sa mga lugar na malapit sa mga dam. Sa situational briefing na pinangunahan ng ating Pangulo kahapon sa NDRRMC headquarters sa Quezon City, binanggit ng Pangulo na ang PAGASA ang siyang magsisilbing guide o giya pagdating sa pag-assess ng mga weather system. Aminado ang Pangulo na pahirap na ito ng pahirap. Ito ay dahil sa epekto ng climate change na kung saan ay mabilis na nagdi-develop ang weather system. Kailangan anya ng more dynamic assessment at striktong pagmamonitor sa mga weather disturbance. Tunay na mahalaga naman talaga yung papel ng PAGASA. We rely on their forecast kung ano yung mga dapat gawin. Kailangan ba nga magkaroon ng preemptive evacuation o lumikas yung mga residente? Kailangan ba magkansela ng mga klase o ligtas bang pumalaot and many others? So kasi importante na hindi tayo nabubulaga ng biglaang buhos ng ulan dahil isa po sa mga hinaing ng mga biktima ay nagugulat na lamang sila sa bilis ng pagtaas ng tubig sa kanilang lugar. That is why importante yung papel ng PAGASA in terms of accurate and early or timely forecasting. And also yung tulong ng lahat ng sektor, especially local government unit from provincial down to the barangay level para ma-disseminate yung information kapag may paparating na sama ng panahon para iba yung makapaghanda ang lahat. Kaya naman tayo mga kababayan bilang pangkaraniwang tao, dapat nakafollow na tayo. May social media na, may mga website po ang ating mga government agencies, may mga pages, dapat nakafollow tayo dyan para maging updated sa mga posibleng mangyari sa mga lugar na pinupuntahan natin. Okay, kaugnay pa rin ng naging hagupit ng bagyong Enteng at Habagat, pinag-utos din ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang whole of government approach sa pagtugon sa epekto dulot ng kalamidad. Tiniyak din ng Pangulo ang tuloy-tuloy na pagtulong ng pamahalaan sa pamilya at mga individual na naapektuhan ng kalamidad. Kaugnay niyan, mahigit 69.7 milyon pesos na po ang halaga ng tulong na naipamahagi po ng gobyerno sa 454,205 na pamilyang apektado ng naging ito pong bagyong Enteng. At dagdag pa po rito, nasa 2.67 billion pesos na halaga naman ng relief resources ang available para sa oras ng sakuna. At kina rin po natin, nagsagawa ng air inspection si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para siya mismo makita niya yung naging epekto nitong bagyong Enteng at ng Habagat. At yan po muna ang update patungkol sa programa ng Administrasyong Marcos Jr. hanggang sa susunod na Mr. President on the Go.